na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Yan, so good morning mga kachika. Oras na naman para sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Nakatuto kayo sa Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Yan, so oras na naman para sa isang oras na chikahan tungkol sa mga health events at health programs ng Department of Health. So syempre sisimulan natin yan sa ating pag-alam ng latest na balita mula sa DOH Bicol CHD. Of course, ang ating latest ay ang ating COVID-19 Bulletin Number 2022-0024 September 19, 2022. So kahapon po na-post po ito sa ating DOH Bicol CHD para po sa datos sa Mobility Week 37 na September 11 to September 17, 2022. So sa week po na yan, from September 11 to September 17, mayroon na i-record na 246 new COVID-19 cases sa buong Bicol Region. So ang total na bilang ng COVID-19 cases, simula na naka-record tayo noong March 2020 until September 17, 2022 ay nasa 63,504 na po. Para po sa distribution ng 246 na bagong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region, ang Albay ay mayroong 50, kung saan 17 ay mula sa Legazpi City, 7 mula sa Daraga, 7 rin po mula sa Tabaco City, 4 sa Ginubatan, 3 sa Manito, 2 ang Kamalig, Tibon, Ligao City, Uwas, at tig-isa naman po ang Malilipot, Malinaw, Pulangi at Lig. Samantalang sa Camarines Norte naman ay mayroong 13 new COVID-19 cases kung saan 5 ay mula sa Daet, 3 ay mula sa Labo, 2 mula sa Basud, at tig-isa naman po ang Kapalongga, Jose Panganiban at Talisay. Ang Camarines Sur ay mayroong 127 new COVID-19 cases kung saan 42 ay mula sa Naga City, 17 mula sa Nabua, 10 mula sa Iriga, 6 ang Pili at Tinambak, 5 ang Buki at Kabusao, 4 ang Bula at Libmanan, 3 naman po ang Bato, Calabanga, Pamplona, Canaaman, Goa, Nilaor, Pasakaw at Sipokot, at ang mga sumusunod na municipality po na babangkitin ko ay may tig-isa. Ito po ang Baaw, Bel Gallego, Gainza, Magarao, Sangay, San Fernando, San Jose, Siruma at Tigaon. Ang Catanduanes ay mayroon pong 18 new COVID-19 cases kung saan tig-5 ang San Andres at Virac, 3 mula sa Bigmoto, 2 ang Baras, 2 rin po sa Bato, at 1 sa Caramoran. Ang Masbate ay mayroong 22 new COVID-19 cases kung saan 7 ay mula sa San Pascual, 4 mula sa Masbate City, 3 mula sa Balud, 2 po ang Claveria at Mobo, 1 naman ang Katayngan, Limasalang, Placer at San Fernando. Ang Sorsogon ay mayroong 16 new COVID-19 cases kung saan 4 ay mula sa Donsol, 3 mula sa Sorsogon City, 2 po ang Gubat, Irosing Puban, at 1 ang Bulan, Kasiguran at Matnog. Ang total COVID-19 cases na po natin for the whole Bicol region ay 63,504 at ang ating active cases ay 1,130. Dumako naman po tayo sa ating recoveries. So may naiulat po na 106 new recoveries from September 11 to September 17, 2022. So sa Albay po, Siyam na recoveries ang naiulat, Camarines Norte 49, Camarines Sur 45, Catanduanes 20, Masbate 59, Sorsogon 24 at Naga City 81. Ang total na bilang na po ng recoveries for the whole Bicol region ay 58,935 or katumbas ng 92.81% ng kabuang kaso na naitala sa Bicol region. Paalala lamang po sa recoveries, hindi po ito mai-report kapag yung report po ay hindi na isubmit sa RESU at hindi po ito masasabay sa ating weekly COVID-19 report. For the deaths naman, mayroon pong isa na naiulat from September 11 to September 17, 2022 at ito po ay mula sa Albay. So ang total recorded deaths for the Bicol region ay 2,634.
Dumako naman po tayo sa ating COVID-19 vaccination status as of September 17, 2022. Ang ating coverage of target population or nakapag-receive ng at least isang dose sa ating 4 million na target sa Bicol region ay 91.54% na po. Ang coverage of target A2 population or yung nakapag-receive ng at least isang dose sa ating mga senior citizens ay 68.17% na po. Ang bilang naman po ng fully vaccinated individuals ay 3,572,498 at ang mga individual na nabigyan po natin ng booster or additional dose ay 554,920. Para naman po sa datos natin from September 11 to September 17, 2021, may nabakunahan po tayo na 5,253 at nabigyan ng booster na 12,553. And lastly po, for our healthcare utilization rate as of September 17, 2022, sa 818 na non-ICU beds dedicated for COVID-19 sa Bicol region, 108 or katumbas ng 13% ang kasalukuyang nagagamit. Sa ICU beds naman po, 5 out of 76 or katumbas ng 7% at mayroon po tayong 8 na severe and critical admissions. So paalala lamang po na ang patuloy na pakikipaglaban natin sa COVID-19 ay nakasalalay po sa ating mga individual na aksyon. Kaya sundin pa rin po natin ang minimum public health standards at magpabakuna po tayo. Para sa ibang balita, Max? Yes, so balikan na lang natin yung ating mga health events na ating ino-observe ngayong buwan ng September. So ang September po ay Childhood Cancer Awareness Month, World Leukemia Awareness Month, Generics Awareness Month, at Blood Diseases Month. Noong first week of September rin ating inobserve ang National Epilepsy Awareness Week, ang Obesity Prevention Awareness Week, at sa third week ay Alzheimer's Disease Awareness Week. Sa fourth week rin naman ay ating i-observe ang National Thyroid Cancer Awareness Week. At noong September 10, ating in-observe ang World Suicide Prevention Day. Noong September 17 ay World Patient Safety Day. At ang September 16 to 22 ay Cerebral Palsy Awareness Week. At sa September 26 ay World Environmental Health Day. At sa September 28 naman ay World Rabies Day. So para po malaman kung ano ang mga activities ng DOH Bicol CHD, pumunta lamang po sa ating mga official social media pages para makita rin ang iba pang impormasyon tungkol sa mga health events at health programs na ito. So sa Facebook po, nandyan po ang page na DOH Bicol CHD. Meron rin po tayong Twitter at DOH Bicol at mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel na DOH Bicol CHD. So mapapanood natin dito itong ating programa at ang mga nakaraang episodes ng Chikahang Pangkalusugan. Meron rin tayong programa na Ulat sa COVID-19 Bicol kung saan binabalita nga ang ating latest na COVID-19 updates na nabanggit kanina ni Joanna at nasasagot ang mga katanungan mula sa publiko at ng ating mga kasamahan sa media. So meron rin tayong media dialogue every other Tuesday. Dito po natin na pag-uusapan ng iba't ibang klaseng health programs ng DOH Bicol CHD. At meron rin po tayo dito ang pagkakataon na magtanong tungkol sa mga programs na ito. So ayan po, para malaman ang iba't ibang mga balita, mag-follow lamang po at mag-subscribe sa mga social media pages na ito. So ngayon naman dumako tayo sa ating magiging chikahan ngayong umaga. So kanina nabanggit natin na ang Cerebral Palsy Awareness Week ay sa September 16 to 22. So nagkaroon nga tayo ng pagkakataon na makausap ang isang eksperto ukol dito. So ang kasamahan natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster na si Maita Denise ay nakachika nga si Dr. Carlson Antonio. Isa siyang eksperto mula sa BRTTH. So huwag na natin siguro papatagalin. Papanoorin natin ang ating naging chikahan tungkol sa cerebral palsy.
Yan, so magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood. Nakatutok kayo sa Chikahang Pangkalusugan. So ang episode po natin today ay papag-usapan natin ang cerebral palsy. Kasama po si Dr. Carl San Antonio ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. So welcome po, Doc. Maraming salamat, ma'am, at maraming salamat sa pag-imbita at magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig. Morning. Ayan. So, good morning din po, Doc. So, para sa una po nating katanungan, Doc, ano nga ba ang cerebral palsy? Ang cerebral palsy po ay isang kondisyon kung saan yung inyong bagong silang na sanggol ay makikitaan natin ng mga sumusunod na mga sintomas habang siya ay nagde-develop o lumalaki. Ang mga may cerebral palsy ay may mga problema sa paggalaw kasi ito po ang cerebral palsy by definition sa ang ibig sabihin po nito, ito ay isang problema sa paggalaw ng isang bata dahil may nangyari po sa kanyang utak. Okay? So paano natin makikita ano po yung mga magiging sintomas or mga abnormal sa kanyang paggalaw? Makikita natin yung mga ibang bata merong problema sa kusog or sa lakas. Yung isang side o yung gabos o yung lahat ng mga kamay at paa pwedeng mapansin na medyo mahina. Kaya ang pinaka kitang-kita ay kakaiba yung kanilang galaw. Yung iba naman po, bukod dun sa panghihina, medyo makikita natin matigas yung kanilang katawan sa paggalaw kaya medyo pansin din na kakaiba yung galaw. Ang pangatlo po, yung mga iba medyo hindi kapansin-pansin na may mahina sa isang side, hindi matigas, pero yung galaw nila medyo hindi ganun ka-smooth. At yung iba naman po, may mga po pwedeng halo ng mga sintomas na nabigkas po natin. Yan, so thank you po, Doc. Nabanggit niyo nga po yung mga sintomas, nahihirapan sa paggalaw. Pero tama po ba, Doc? Nabasa ko po kasi na ang cerebral palsy ay isang motor disability nga po, di ba, Doc? Yes. So nakaka-apekto talaga siya sa utak and then sa ating muscles, sa ating katawan, sa movement. Yes, ma'am. Ang nangyari po kasi ito ay isang neurodevelopmental disorder. Meaning, habang nabubuo pa lang yung inyong sanggol sa tiyan, isang buntis na, yung nanay na buntis, maaring pwede siya nagkaroon ng problema. Kunyari, nagkaroon ng virus, na stress, nakaranas ng mga ibang sakit o ilang na pwede maka-apekto dun sa pag-develop ni baby. Kunyari, yung sinasabi ko, infection, virus, lagnat, o kaya nakainom o nakakain ng mga harmful na bagay sa kanya po, o hindi kaya naka-experience siya ng episode kung saan maaring makapagpabawas sa oxygen ni baby dun sa tiyan. Ang isa pa ring po pwedeng nangyari habang manganganak na si mami, habang nagle-labor, pwedeng nahirapan siya, yun din po pwede maka-stress kay baby. Ang mga po pwede maka-stress sa baby, pwede siya makulangan ng oxygen sa utak. Kasi ang pagkain po ng utak ay ang oxygen at asukal. Yun po yung mga basics na kailangan ng oxygen ng brain pala. Oxygen and asukal. Kung may makapagpa-stress doon, kung may makapagpakulang, yun yung pwede maka-apekto sa developing brain. And yung isa pang pwedeng pagkakataon kung saan pwedeng ma-stress ang utak pagkalabas ni baby, kunyari, maaring magkailang si baby, magka-infection, magka-trauma, or magka-aksidente, yun po yung mga po pwedeng maka-apekto sa kanyang developing brain. Yan, magandang definition po yan, Doc, ng cerebral palsy. So, ano po kaya, Doc, ang pinakamalalang sintomas o kaya komplikasyon na maaring mangyari kapag ang isang tao ay may cerebral palsy? Ayan po. So, by definition, yung, like you said, ang pinaka-obvious po, ang pinakakitang-kita ay yung problema lang sa paggalaw. So, maaari natin itong gawing parang spectrum
mula dun sa mga tao na may cerebral palsy, na may problema sa paggalaw, hanggat na ang problema lang is yung konting abnormality or hindi normal na paggalaw. And dun sa mga ibang tao, isa mga medyo mas maraming symptoms dahil tulad ng pagsabi natin kanina, ang sanhi ng cerebral palsy ay damage sa brain. Okay? So kung may maliit lang na parte ng brain ang na-damage, yun lang po yung mga bata na konti lang po yung makikita natin na abnormality. Pero ang pinakamalala ay yung mga, kunyari, medyo malaki-laki yung part ng brain na naapektuhan. So hindi lang yung lakas, hindi lang yung kusog, hindi lang yung movement ang apektado, kundi pati yung pag-iisip, kundi yung pagkita, kundi yung pandinig. Yung iba po maaari magkaroon din ng convulsion o epilepsy dahil po yung depende do sa gaano karaming parts ng brain na naapektuhan or na-stress. Kasi yung brain po, para siyang computer. Bawat area, mayroon pong function. Meron dyan area na pagkita, pag-iisip, pandinig, pagtaram, pagsabot, initiative sa paggalaw. So depende po dun sa side ng brain at depende dun sa area na naapektuhan, dun po natin makikita or mape-predict kung ano yung mga po pwede niyang maging ibang sintomas. So to summarize, may mga iba po na mild lang yung mga symptoms sa paggalaw lang. May mga iba rin na merong ibang kahalong symptoms na ang pinakamalala sa tingin ko ay yung problema sa pag-iisip din po, ma'am. Yan. Thank you po, Doc. So, hindi lang pala, marami din tayong, depende po sa side ng brain na naapektuhan, kaya nakukuha itong cerebral palsy. So, next naman po, Doc, bukod sa nabanggit nyo, Doc, kanina, na sabi nyo nga po, ang cerebral palsy pwedeng makuha ni baby kapag during pregnancy ni mommy kung may mga complications. Pwede din po ba itong maging hereditary or namamana? Hindi po 100%. Pero meron mga iba po na may mga parang familial predisposition. So hindi automatic na halimbawa meron kayong isang kamag-anak na nagkaroon ng cerebral palsy, hindi yan 100% namamana. Ayan, so thank you po, Doc, sa pag-clarify. So paano naman po natin, Doc, malalaman kung isang tao ay at risk dito nga po sa sakit na cerebral palsy? Ito po ay pwede magsimula sa pag-monitor sa nanay habang siya nagbubuntis. So dapat mag-check up siya pirme, magpapa-screen sa OB. Ang unang gagawin ng OB, ng kanyang OB-GYN, yung doktor sa pagbubuntis, kukunin yung kanyang family history, yung mga ibang pupwedeng mga naging sakit niya. For example, kunwari high blood, diabetes, or history ng mga abortions. And kung kunwari may mga ibang na-detect po siya ng mga ibang sakit o ibang ilang, hindi ito automatic na hindi ito parang checklist na meron kang ganito, magkaka-cerebral palsy si baby. Hindi. Ito lang ay yung mga parang risk factor kung magiging komplikado ang pregnancy. So, dapat malaman to ng OB-GYN para mabantayan po. Next is, habang nagbubuntis ang nanay, imo-monitor kung kunyari nagkalagnat siya, nagkailang, mga ibang stressors na po pwede maka-apekto sa development ng baby. Hindi lang ito para dun sa cerebral palsy, kundi para din sa pangkalahatang development ni baby. Meron din mga period habang nagbubuntis, magpapa-ultrasound. So, importante po yun na laging na regular na mag-check up sa inyong mga OB-GYN. Ano pa ba? Ang isa pang risk factor siguro, ma'am, yung paraan ng pagluwal ni baby. Kung normal ba, kung CS, kung na forceps, or kung nahirapan sa pagluwal, yun po yung mga risk factor lang. Pero hindi ibig sabihin na halimbawa na deliver via cesarean
Hindi automatic na magkaka-cerebral palsy. Hindi po. Yun lang yung mga detalye na pwede nating matanong para matrace natin kung ano yung pwede nakapagpa-stress kay baby. Yan, so talagang important po na mag-undergo ng monitoring both yung mother and yung baby. So I think kasama po yan, Doc, katulad ng binanggit nyo, kasama po yan sa newborn screening, kapag yung baby ay na-screen. Opo, yung mga prenatal check-up, yun po yung Yes pag nasa tiyan pa. And yung sinabi nyo newborn screening, importante rin po to pagluwas. Yun po yung procedure na gagawin para ma-detect kay baby kung meron pa siyang ibang pwedeng posibleng upcoming na problema. Yan, thank you, Doc. So, pagkabata lang po ba, Doc, makikita natin ang signs ng cerebral palsy or pwede din itong mag-manifest later in life? Usually, sa bata pa lang po, nade-detecta na siya ng sintomas ng cerebral palsy. Kasi like I said, pagluwal, habang nagbubuntis pa lang po pwedeng na-stress yung brain. Kung may nangyari po ron habang nagbubuntis, yun po yung po pwedeng upon birth, hanggat pagluwal pa lang, kita na natin. And another scenario, kunyari, pag nahirapan during labor or pagluwas, makikita na rin po natin early on. Isa, kapag kunyari nakaluwas si baby, pero habang habang bata pa, biglang kunyari meningitis o nagka-virus or ibang ilang, pwede siya mag-develop early on. Kung yung bata ay nagka-cerebral palsy, ito po ay tatagal hanggat sa paglaki niya. Pero sa mga nabasa ko rin pong ebidensya, hindi na siya yung tipong palala ng palala. Hindi siya progressive. Ayan, thank you, Doc. So, maraming salamat po, Doc, sa pagsagot ng ating first round ng Chikahang Pangkalusugan tungkol sa cerebral palsy. So, magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Alagaan ang kapaligiran para healthy ang pamilya. Siguruhing malinis ang inuming tubig at observe proper hand washing para makaiwas sa mga sakit tulad ng cholera, typhoid at iba pa. Show love for Mother Earth at huwag kalimutang mag-reduce, reuse, recycle. Ihanda ang emergency go bag sakaling may kalamidad. Follow us on Facebook for more information. Be clean, live sustainably para sa healthy Pilipinas. Sa alala mula sa Department of Health. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. Follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster Pinas Lakas. Ako si Agnes Villami Cipriano, 67 years old. Ang bakunang natanggap ko na is yung dati 1 and 2 and then booster, 2 boosters, 1 and 2 din. Bilang senior citizen, dahil ako nagduwa-duwa na magpa-booster kasi inagihan ko ang makamati ang kalintura. Di related siguro ito dahil kumangani. Although dahil ako PCR pero parang related man ito kaya sobrang takot ko. Kinumplituhan ko ang vaccination ko, booster 1 and 2. Yung pinaka-last kong booster, duman ako nakamati nin makulugon sa kuyang left arm. Then, nagtaranglay ang lawas ko pati likod ko. Ang ginito ko, nag-inom lang ako ng sarong paracetamol, so tinatao ba ganinda. Then, pagmata akong pagkaaga, okay na ako. After 3 days din namatian ko, so pulog kang bakuna. Ito lang ang pinakamakulog kong naranasan. Bilang senior citizen, kaipuwanta na talaga ang protection kasi dahil maluya naman ang satuyang mga immune system,
kaipuhan maprotektaran kita lalo sa COVID na naglalakop niyan. Ang advice ko sa mga senior citizens na dahil pa nakabakuna, sa 1 and 2 and then sa booster, dapat makumpituhan ninda. Makaapat lang, at least talaga makaapat ng ineksyon. Kasi dahil na ako natatakot, dahil na ang mga senior citizen natatakot makisalamuha, tapos syempre, iniisip may protektado na maulakitan kaining COVID-19. Sa booster, Pinas, lakas! Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas Lakas! Kasi tumasabi, Raymond Villame, ang edad ko, 94, nagpa-eleksyon na mula ko sa itong booster, pandua ng booster. Kaya po ako nagdudua-dua sa gusto ko, marahay man ako, magdipensya sa mga kahilangan. Anin, ang isip ko, dahil na ako, hindi man ako makagultan kan mga hilang na yan. Wala naman akong naramdaman ka ito. Kaya mga senior citizen na kapo ako, dapat magpabakuna naman kamo tangani likayan ang COVID-19 sa booster, Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! Nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama po pa rin po natin si Dr. Carlson Antonio ng BRTTH. So, welcome po ulit, Doc. Maraming salamat, ma'am. So, ngayon naman po, Doc, para sa ating chikahan ay mapapag-usapan natin ang myth versus facts tungkol sa cerebral palsy. So, ang unang myth versus fact po natin na dapat nating linawin kasama po si Dr. Carlson ay ang cerebral palsy gets worse over time. Tama po ba ito, Doc? Hindi po. Hindi na siya nagiging hindi siya progressive na disease, hindi siya lumalala over time. Pero yung mga ibang komplikasyon na dulot ng cerebral palsy, halimbawa, kunyari, yung pagtigas ng katawan. At first, kunyari, pag na-detect na yung baby pa lang, may isang side na mahina at hindi ito na-exercise na maayos, yung iba, tumitigas na lang sa isang posisyon. So, yun yung po pwede yung komplikasyon. So, per se, po pwede siyang lumala dahil sa mga ibang kasabay niya na simptomas at hindi dahil dun sa nangyari sa brain. Ayan, so kung meron tayong proper management ng mga symptoms, mas okay po yun, Doc. So, yes, ma'am. Yes. So, next naman po, Doc, children with cerebral palsy cannot communicate. Hindi po yun totoo. Okay? Para silang mga normal din na mga bata, nakaka-communicate din sila. Review tayo dun sa una kong nabanggit na parte. May mga ibang bata na ang pwedeng problema lang ay yung sa paggalaw. Pwedeng mahina isang side, pwedeng matigas, pwedeng gumagalaw-galaw, or pwedeng hindi smooth yung galaw nila. Yung mga ganong bata na kumbaga mild lang yung mga problema, okay yung kanyang pag-iisip, okay yung memory, okay yung pagsalita, okay yung pagsabot, okay yung interaction nila. Pero dun sa other part, review tayo, depende kung gaano kalaking part ng brain po yung naapektuhan, yun po yung pwedeng may mga nadadamay na iba pang function ng brain. Kunyari, tulad ng sinabi ko, yung pag-iisip, pagsalita, yung pagsabot nila, and yung mga extreme, pwede magka-convulsion, pwede magka-problema sa
sa pagkita, sa vision, at saka sa pandinig. So yun, spectrum siya. One end, konti lang ang problema, pero okay yung pag-iisip. Other end, kung may mga ibang nadamay na part ng brain, doon yung po pwedeng apektado yung pag-iisip. Ayan, so again, it depends talaga, Doc, sa severity or sa degree no, ng tamaan ng part ng brain. So, ayan. So, next naman po, Doc, people with cerebral palsy daw ay hearing impaired. So, sa pagdinig naman po, Doc. Apo. Hindi po totoo. Hindi lahat. Depende rin po dun sa extent ng stress sa brain. Hindi po automatic na pag may cerebral palsy kadikit na po yung symptoms na yon. Ayan. So, next naman po, Doc, all children who have cerebral palsy are in wheelchairs. Hindi po totoo. May mga iba nagdadalagan, may mga iba tumatalon-talon, may mga iba normal tingnan. May mga iba kasi very subtle lang yung mga sintomas. Hindi automatic na pag may cerebral palsy ay naka-wheelchair. Hindi. Ayan. Thank you po, Doc, sa pag-clarify. So, next naman po, cerebral palsy daw po ay contagious. Hindi po totoo yun. Like I said, ang sanhi po nito ay may nangyaring stress sa brain from the time na nasa loob nung tiyan ni mami, nagde-develop hanggat sa pagluwas. Doon po yung mga so hindi siya contagious po. Yan. So, ang last naman po natin na myth and fact ay cerebral palsy can be cured. Hindi siya, I would agree with that, hindi siya curable, pero yung mga sintomas na kalakip niya, kasama niya, yun po yung po pwedeng remedyohan. Kung may nangyari na po sa brain early on and tumagal siyang ganon, magpa-persist po yung kunyari panghihina, ganyan, pero yung mga kasama niya na symptom, kunyari, kung mahina ang isang side, pwede siyang i-treat through therapy, physical therapy, occupational therapy. Yun po. Kung may mga problema sa hearing and vision, wala pa tayong magic na bulong na makaka-restore agad nun. Kasi may nangyari na dun sa brain. Okay? Yung mga seizure or epilepsy, ano po siya? Treatable. May mga bulong para makontrol yung epilepsy. Ayun po. Ayan, so maraming salamat po ulit, Dr. Carlson Antonio, para sa pagsagot po ng ating myth versus fact. Sana po ay marami kayong natutunan mula kay Dr. Carlson kasi napaka-importante po na malinawan tayo sa mga common po na mga misconceptions dito. So, ayan, so how can cerebral palsy naman po be treated, Doc? Ito ipo pwedeng maremedyohan sa pamamagitan ng tulong-tulong ng team of doctors. So meron tayo diyang mga neurodevelopmental na pediatrician, sila yung mag-a-assess kay baby early on. And mga neurologist din po ito pala, mga pediatric neurologist din na nag-i-specialize dun sa developmental. So titingnan nila kung ano yung po pwedeng cause, titingnan nila kung ano yung po pwedeng reversible na pwedeng yung mga condition na reversible or pwedeng maremedyohan pa na baka sakaling maagapan pa. So po pwede silang mag-request ng mga MRI sa brain para makita kung ano ba yung naging cause ng panghihina na to. Purely cerebral palsy ba or meron mga ibang condition na nangyari? Kunyari, nag-stroke pa si baby habang nasa sinapupunan or pagluwas? Meron po bang mga ibang abnormality sa brain? Worst case, meron bang mga bukol sa brain na nangyari? Ayun po. Next, after the neurologist, after the pediatric neurologist, kunyari pagtanda ni baby, mga adult neurologist naman ang magko-continue na pangangalaga. In between, yung mga physical therapists and rehab medicine, sila po yung patuloy na magko-condition sa katawan ni baby o ng bata habang lumalaki para maiwasan po yung pagtigas, yung mga contracture, and para maturuan din siyang
somehow gumalaw ng maayos kasi meron po mga ibang technique na pwedeng ituro sa kanila para maging adequate na yung kanilang paggalaw sa ating mundo, kasi ang goal natin is paglaki nila maging independent sila, maisama sa ating community na wala masyadong tutulong sa kanila. Yun ang pinaka-goal natin. Ano pa ba? OT, yung mga school siguro, yung mga institusyon na po pwedeng mag-training sa kanila ng mga skills na kailangan natin dito sa community, sa normal community natin. So, dyan yung mga ibang schools, yung mga SPED siguro, para kung merong kahalong kakulangan sa pag-iisip, dun sila pwedeng i-train para makahabol po sila. And kung meron silang, aminin natin, meron silang konting disability, so para bigyan sila ng isang sitwasyon o isang community kung saan patuloy pa rin ang pag-develop nila, patuloy ang pagtuturo, patuloy ang school, pero may mga allowance para sa kanilang mga disability. Yun, kasi kaya naman nila na mag-develop tulad ng sa normal na sa new normal natin. Yes, tama po, Doc. So I hope, gaya ng sabi ni Doc, yung training doesn't end at home. So kaya nandyan yung mga schools para po mag-support in extension po dun sa training sa bahay. Ayan. Yes. So next naman po na question, can cerebral palsy be prevented? Yes. Like I said, yung cause ng cerebral palsy ay yung pagka-stress ng brain during development. So, nabanggit natin kanina po, kapag buntis na yung babae, magpa-check up sa OB/GYN and patuloy na sundin ang mga payo ng OB/GYN, yung sa regular check-up, yung sa regular na mga pwedeng work-up like ultrasound, and kung meron siya nakita mga iba pang kaipuhan na work-up, yun po. Tapos, lumapit agad sa OB/GYN kung meron kayong mga nasususpetsyang mga kakaiba. Sa pagluwal naman, sundin ang payo ni OB/GYN, kunyari kung normal ba or kung cesarean or kung anumang type ng delivery yung irerekomenda niya, sundin po natin. Sa pagluwas naman ng bata, regular follow-up sa pediatrician and maging vigilant, bantayan nyo maigi yung bata nyo habang nagde-develop para kung meron kayong nakitang mga, kasi bawat stage ng development may tinatawag tayong mga milestone. Yung mga dapat natin makitang kanilang mga galaw, mga salita sa mga edad ng bata. So kung may nakikita kayong kakaiba or parang medyo delayed, balik agad sa pediatrician nyo para ma-evaluate, para maagapan kung sakali. And kung meron kayo nakitang abnormal sa paggalaw, kasi sa cerebral palsy, yung pinaka-obvious na sintomas, balik agad sa pediatrician. So in a way, mape-prevent siya sa mga steps na sinabi ko po. Yan, thank you, Doc. So, how do we properly care for people with cerebral palsy in the long run po? In the long run. So, kunyari na diagnose na mayroong cerebral palsy, yaon na sa mga disability niya. Ibuhos niyo lahat ng pagmamahal niyo sa inyong mga anak. Hindi lang dun sa mayroong cerebral palsy, kundi sa gabos. Kasi nakakaintindi naman sila and nararamdaman din nila yung mga efforts natin sa kanila. Itutuloy natin yung mga check-up sa mga doktor, itutuloy natin yung mga physical therapy sessions kung kaipuhan, and ano pa ba? Ayun po, ibuhos lang lahat ng pagmamahal sa kanila and the rest will follow. Kasi para dun sa batang nangailangan, ibubuhos naman lahat ng magulang ang by all means para maging independent siya, para mamuhay ng mag-isa sa mundong ito.
paglaki niya. Yun ang goal natin. Yan. Thank you, Doc, sa napaka-touching po na message. So, Doc, may iba pa po kayong take-home message na gustong iparating? Ano pa ba? Maraming salamat po muna sa Department of Health Region 5 sa pag-imbita. Maraming salamat po. Kasi ito po yung isang paraan kung saan natin mamumulat ang dito tayo makaka-reach out sa kadakulan na ating mga mamamayan para maging aware na madiscover nila kung ano yung ganitong kondisyon. Kasi kunyari baka may makita na tayo naka-wheelchair, pero tayong mga ibang iniisip, mas maintindihan na natin sila. So awareness and siguro more importantly yung acceptance. Nangyayari po talaga itong mga kondisyon na to. Kung meron kayong nakitang ganyan sa totoong buhay, sa real world, isipin natin na marami silang naib dun sa parents. Pasasalamat ko dun sa mga parents na may mga ganitong sitwasyon kasi alam kong lahat ginagawa niya para sa anak nyo. Okay? So maraming salamat sa lahat ng effort, sa lahat ng oras, sa lahat ng sleepless night siguro. So yun, patuloy lang kayong magbuhos ng pagmamahal and patuloy lang tayong magdasal dahil si Lord may plano sa ating lahat. Okay? Hindi lang sila yung mga ating bata na merong mga disability, hindi lang sila yung nag-grow. Pati rin tayo nag-grow kasama nila. So yun, tuloy lang ang buhay. Okay? Yan, so again, maraming salamat po Dr. Carlson Antonio ng BRTTH para po sa pag-share ng inyong expertise tungkol sa sakit na cerebral palsy. So I hope po maraming tayong natutunan kay Doc and in the community po, nagtutulungan tayong lahat. So let's help each other out, mag-consult sa ating doctor and of course, love each other po para naman po sa lahat itong ating ginagawa. Maraming salamat po. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. At ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa cerebral palsy kasama si Dr. Carlson Antonio. So ngayon naman, pumunta tayo sa ating susunod na segment ng ating programa. At ayan ang ating Healthy Habit Challenge at mga kasama natin muli mula sa Health Promotion and Communications Cluster ng DOH Bicol CHD, si Maite Denise. So Maite Denise, ano ang ating
healthy habit challenge for today? So ang ating healthy habit challenge for today's episode ay do them, kailangan nating gawin within this month whenever we feel like it. So you do you. So to start decluttering your desktop or mobile phones and delete apps na hindi na natin kailangan or nagagamit. So yung mga pag-delete ng apps na ito ay makakatulong sa ating pag-clear ng mind and ng ating mental health para mabawasan or ma-reduce yung mga toxicity sa ating paligid. So it would help free our mind from unnecessary distractions. So after natin magawa yun, do it. So take time out, take some time off sa lahat ng ginagawa natin, sa ating work, sa ating studies, after a long day and find a quiet place to relax. So it's very important to find a place na we can relax and settle down so we can reflect sa ating mga thoughts na hindi natin nalalabas sa whole period of the day. Kasi importante ito para ma-reduce din yung ating stress na nangyayari sa ating workplace or sa ating iba pang settings. So after nyan, if we are still feeling anxious or stressed, we could still try a 3-1-6 breathing exercise. So this means na we should inhale for 3 counts, hold it for 1, and exhale slowly again for 6 counts. So repeat this until mas calm na ang ating pakiramdam. And next is switch it up. So yung balita natin, social media, lalo na sa social media, nakaka-sad or nakaka-bigat ng ating loob. So let's take some time off social media. We can, kung sa tingin natin ay kailangan, we can block people na sa tingin natin ay nakaka-apekto sa ating mental health. Stop reading news na sa tingin natin ay demoralize sa ating spirit. So how about reading an inspirational article online instead? Next is track it. Create a mood tracker calendar and monitor your mood every day for the whole month. So if it helps you, continue to use it within the month or sa next month. So next, I know it. Learning all you can about mental health is of course an important step. So ito po ang ating healthy habit challenge ngayong episode. So kung may kakilala po tayo na need po ng ating advice, hindi lang advice sa bahay, kung hindi yung professional advice, meron po tayong Kamusta Ka? Tara, Usap Tayo. Handa kaming makinig sa DOH sa landline na Smart 0919-583-4322. Sa Globe naman 0927-844-1677 at sa dito 0991-730-6292. So meron din po tayong Lusog Isip app kung saan nata-track and namomonitor yun nga pong ating mental health sa ating daily routine. So lahat po yan ay ma-access natin sa DOH Bicol CHD, Facebook, and other channels. So thank you very much, Denise, para sa ating Healthy Habit Challenge for today. So ayan nga po ang ating naging chikahan tungkol sa cerebral palsy at ang ating Healthy Habit Challenge. So sana maraming natutunan ng ating mga tagapakinig at taganood ng ating chikahang pangkalusugan ngayong umaga. So siguro dyan na nagtatapos ang ating programa ngayong umaga. Magkita-kita tayo muli sa ating susunod na chikahan. Ako po si Maxine. At ako po si Joanna. So bago po tayo magtapos, mayroon pong nagkakaka or curious kung sino nga ba po ang pwede na sa voluntary wearing of face mask. Ipapaalala lang po namin sa lahat na ito po ay maaari lamang gawin sa mga open spaces and non-crowded outdoor areas na mayroon pong good ventilation at yung mga hindi pa po fully vaccinated, senior citizens at mga immunocompromised ay hinihikayat pa rin po na sumuot ng face mask. So aside po sa face mask, pinapaalala pa rin namin na mag-hand sanitize po tayo or hand washing, distansya ng 1 metro
And let us ensure airflow. Kapag mayroon po tayong naramdaman na sintomas, mag-self-isolate na po tayo at magpa-check up po sa doktor at iwasan po natin yung feces, close contact, close spaces, and crowded places. And also, lastly, get vaccinated and get boosted para sa dagdag na proteksyon laban sa COVID-19. Yun lamang po, magandang tanghali sa lahat. DOHCHD, Servisyo Salud-Kono. Na ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatabang nagpapadaba. Mga programa nagkasama ng sinda sa servisyo. Matawan, solusyon, ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud-Kono. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisag ko na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo paagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud-Kono. Ako, itagabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng, pagkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano mang sindang relihiyo, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department of Abangan ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas. Pinas Lakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Kadakong labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya